So good morning, good morning. So ito hindi na tayo nakapag-intro at dahil napakaaga naming umalis dito sa Dubai, papunta kami ng Al-Ain. So yan, wala nang intro-intro mga ka-road trip. So yun na nga at nandito na tayo sa kalsada ng Dubai Al-Ain Road. Kasama pala natin ang si Noel at ang aking asawa. So yan, at tayo ay mag-road trip papunta ng Al-Ain. At kaya pala kami pupunta ng Al-Ain dahil pupuntahan namin yung aming kabatchmate na si Joanne. So yan. So mga ka-road trip, tara at samahan nyo kami sa pagro-road trip dito sa Dubai Al-Ain Road. Let's go! So yun na nga at kami ay nagutom at nakakita kami ng gasolinahan. So mag-stop over muna tayo dito at maggagasolina rin tayo at kakain dyan sa may gasolinahan na yan. Mayroon din dyan mga restaurant na maliliit, yung parang pwede kang kumain ng burger, yung pipili ka ng mga kahit ano-anong bilihin din, mayroon din dyan. So yan, at ito na nga ay maggagasolina na tayo. At maya-maya ay kakain tayo kuya. So hindi ko na nabidyohan. So yun, tapos na pala kaming kumain. Back na naman kami sa may kalsada at mag-road trip na naman tayo. So yan, diretso na naman kami. Mayroon pa pala kaming natitirang 35 minutes dito sa lugar na yan. So diretso lang tayo. Pero ito mga nasa malapit na to ng ng Al-Ain border. So yan. At ang lapit na natin. So yan na nga, nandito na tayo sa loob ng ng Al-Ain na, pumasok na pala tayo. Pero mga banda diyan ay mga nasa 20 minutes pa rin nata tayo hanggang doon sa ating lokasyon sa pupuntahan natin. So yan, at sounds ulit tayo mga ka-road trip.
So balik na naman tayo dito mga ka-road trip. Yan, makikita nyo yung mga puno dyan sa may paligid. Ang ganda talaga ng highway ng Al-Ain Road. So na-miss lang ako dito mga ka-road trip dahil ano talaga siya, wala pa siyang gaanong building. Ang gaganda pa ng ano nila, ng kalsada nila na may mga puno sa gilid. Ang presko pa mga ka-road trip. So makikita nyo, nandito tayo sa may bandang yung kanan na yan, yung parang mall na siya. So isang mall na yan mga ka-road trip pero mababa lang. Hindi kung ikukumpara natin sa Dubai na talagang pag nasa mall ka na talagang sigurado may mga building na dyan. So yan, pumunta tayo dito sa may tunnel dahil hindi natin na napupuntahan yung mall na yan. So hindi ko rin nalaman kung ano yung pangalan. Dumiretso lang kami dahil ang pupuntahan namin ay yung Al-Ain Mall. So yun, doon tayo mga ka-road trip papunta. So pumasok na pala tayo, lumabas na tayo dito sa may tunnel. So yan pa rin yung nakikita nyo, yung mga paligid na may mga puno talaga. So yun yung nakakapagpa control ng init dito. Kaya medyo maganda yung pakiramdam namin dito nung nandito kami. So yun, nakikita nyo yung bundok na yun sa may kanan na yun. Ang ganda niyan mga ka-road trip dahil nga sa may steps siya. So ang ganda siguro kung mag-jogging tapos akyatin nyo yun, nakita nyo yung kalsada, ay yung yung daanan niya, yung hagdan-hagdan. So matirik yan mga ka-road trip, medyo mababa lang dito sa may sa video natin. Pero ang ganda talaga siguro pag na-step mo yan lahat. So ang ganda siguro sa katawan. So yan pala mga ka-road trip, nandito na tayo na sa may Al-Ain Mall. So yan yung Al-Ain Mall mga ka-road trip, kung nakikita nyo. Yung sa ibabaw niya ay mayroon siyang mga bakal. So siguro ang gagawin nila dito is lalagyan nila ng floor. So yan, rini-renovate nila. So ang ganda talaga mga ka-road trip at wala ka pa talagang makikitang nagsisilakihang mga building. Super saya yung experience namin dito sa Al-Ain. Yan, dito pala tayo sa Al-Ain Mall. Yan. Hi. Ni. Halo. Nakasil. So dito tayo pala mga ka-road trip sa may Al-Ain Mall. Siguro mga nasa 1.5 hours yung biyahe namin. Yan, ang ganda oh. So yan. Ito yung nasa loob mga ka-road trip oh. Yan. Ito po yung Al-Ain Mall. Dami rin pala mga sale dito mga ka-road trip. Yan oh, Bath and Body. So yan, nakasil lahat. Ang bango. Ang bango dito mga ka-road trip. So yan, 12, 19. Wow, ang ganda.
nagutom pala kami uli dito sa may Al-In Mall. So yan, bumili kami ng KFC. KFC na lang yung kinain namin dahil hanap sana namin ay Chowking para mayroon namang sabaw. So yan, nakangiti si Noel dahil yun lang ang kakainin namin. Dahil ganda sana kung may sabaw dahil nga mainit. So yan, ito na lang. Yan lang ang kakainin namin dito sa Outlet Mall. So yan, ang sarap no. Talagang nag-video pa talaga. So yan. So kainan na. Yan, pagtapos namin ng kumain at nasa 1:30 na ng hapon, kami ay uuwi na ng Dubai. So ito pala yung harapan ng Al-In Mall. So yan, ang ganda. So tumigil muna kami dahil nga may stoplight. So yan, pakita ko sa inyo yung mall, yung sa harap. So yan, ang ganda, ang laki rin pala. So ganyan lang siya kataas. Tapos wala nang ibang mga building nakatabi niya. So mamababa lang talaga muna yung mga building dito. So yan, dito na uli kami sa kalsada at mag road trip na uli tayo pabalik ng Dubai. Parang lokal So, nung gabi na pala ay tayo ay magluluto ng manok. Ipiprinot natin yung pakpak ng manok. So, yan, nilagyan ko na ng pampalasa at nilagyan ko na rin ng arena para hindi siya mandikit. So, yan, at halo-haloin natin ng kamay para mas masarap. Kamayin natin. Yan, sige, himasin mo pa, kalbo. So, yan, nahuli pa lang ilagay natin yung bay leaves. So, para naman yung babango habang piniprito natin. So yan, halo-haloin lang uli natin ng ating kutsara. So yan, ibabad natin ng konti, mga ilang minuto lang. So ang susunod natin yan ay ilalagay na natin yung kawali dun sa, yun, nagpainit na rin pala ako ng mantika. So, habang nakababad na rin siya, so ilagay na natin at mainit na yung mantika. Yan. Yun, kumukulo-kulo pa talaga yung mantika. Ang sarap yun, crunchy. Yan, lagay na natin. Iubos na natin yan dyan. Ang sarap yan. So yan, yung naluto na yung ating manok. Di nakapag-taste ang aking nini. Tinikman niya na. Wow, sarap na daw, sabi niya. Para ako lang lagi ang magluto. Bye-bye!